naman sa horizontal, structural, irregularity. Sige na, mayara kita. Vertical, structural in irregularities. Subong, mayara naman kita. Horizontal. Kung may vertical, may horizontal kita. So, ano ang uno na irregularity type para sa horizontal? Amo ni ang torsional irregularity or to be considered when diaphragms are not flexible. So, torsional irregularity shall be considered to exist when the maximum storage reef or computed including accidental torsion at one end of the structure transverse to an axis is more than 1.2 times the average story the average of the story drifts of the two ends of the structure. Karon sa figure meron kita na para ma-explain na mayo. Next, meron kita re-entrant corner irregularity. So, plan configurations of the structure and its lateral force resisting system contain re-entrant corners. So, ano ko nini yung mga re-entrant corners? Amo ni mo balang imo nga mga structure nga may kipa-L nagkipa muna siya. Mostly, may ma-develop na di siya nga mga irregularities. For example, may mga muna-muna. So, plan configurations of the structure and its lateral resisting force system contain re-entrant corners where both projectons of the structure above beyond a re-entrant corner are greater than 15% of the planned dimension of the structure in given direction. Sige karon sa figure. Diaphragm, discontinuity, irregularities. Diaphragm with abrupt discontinuities or variation in stiffness including those having cut out or open areas. Tama yung mga buho, labi lang ang mga building like example sa Robinson na is greater than 50% of the gross surface area of the diaphragm. So, or changes in effective diaphragm stiffness of more than 50% from one story to the next. Next, out of plane offsets irregularity. Discontinuities in the lateral force path, such as out of plane offsets of the vertical elements. So, karon lang sa imo path. Non-parallel system irregularities. So the vertical lateral load resisting elements are not parallel to or symmetric about the major orthogonal axis of the lateral force resisting system. So muna gani, nagipapangita ta kamo sang plano nga symmetrical para hindi ka mo mabudlayan sa pag-solve para wala sa sang irregularity nga makita. Okay, kung mera, budlayan ka muna. Sige. Para sa first diagram. Para sa torsional irregularity. So, ari. If ang maximum deflection nato ni diri nga makita dito nyo ng Qmax, ang Qmax ng diri is less than 1.2 sa average mo. Ang 1.2 average mo nga deflection or displacement kili mayara kita da no irregularities, wala kita da irregularities. But if ang imong maximum displacement is greater than sa imo nga 1.2, pwede kita nyo ni if ang imo na max ni is greater than sa muni nga value mo ni sa 1.2 sa average niya ni is mera kita irregularities nga tawag. So boundary siya no, boundary siya sa 1.2 kag 1.4. So mera naman kita extreme irregularity if ang aton na maximum displacement is greater than sa 1.4. So grabe na di katama ang imo nga torsional irregularity if mera sa earthquake load niya mabutang. Next, diri naman para sa horizon sa re-entrant corner irregularity, kita nyo ng PY. Okay, kagang LY mo, example di ba mayara kita mga building, so din makita ang mga kalabanan ni buildings kani. So sa mga kuano, sa mga corner lot na mga corner lot ba kita nyo na di lang sa corner lot example mayara ka di isa ka lote, so diri na siya makita ayun tayo mga buildings kapag mo na siya nan. So regulatory exists if ang values ng PY nga ni or value ni nga diri pakadto diri muna is greater than sa 15% sa imo nga LY diri na. If mag less than, wala sang irregularities. The same man sa imo nga value diri sa P sub x mo. If ang P sub x mo is greater than sa 15% sa imo ni nga LX, imo ni or length, dira
mayara kita irregularities. Okay, so makita nyo na sa inyo nga plano if hindi inyo symmetrical dili. So need nyo na i-consider dira. Next naman ang diaphragm discontinuity irregularity. So kagina basa ta medyo sa complicated, di ba? Medyo sa complicated, pero dire makita mo naman lang dire irregularity if exists if ang open area ko no is greater than 50% sa imo nga floor area. Okay, kita nyo ning floor area mo ni ang bukas greater da ko no sa 50% sa imo nga total floor area diri, or ang effective diaphragm stiffness varies by more than 50% from one story to the next. So dili mo balanda na kung may open area kita nga 50% mas lako siya sa 50% sa imong total floor area, mayra kita sang diaphragm discontinuity irregularities. O, if the open area is greater than 50% sa imong nga floor area. Next. O, rin naman ang out of plane offset. So, di ko pa na-explain. So, kung ang imong nga structure is, sige pa muna. L, no? Pula nga lang sa muni nga, diba? Pula na lang sa pamunaan. Diba? Okay, 1, 2, okay, hindi na. If ang imong nga building is mayra out of plane, tawara. May offset sila bala. Though hindi siya kibag, do kibag siya. Next, last ang imo nga non-parallel systems irregularity. So non-parallel systems irregularity exist when the vertical lateral force resisting elements are not parallel to or not symmetric about the major orthogonal axis of the seismic forces. Example, ang imo ni nga mga shear walls. Ang imo nga shear walls kin butang mo di. Pamo nakita nyo na. Hindi siya symmetrical, di ba? So, hindi symmetrical pag gusto lang siya ng butang. So, mayara kita di nga non-parallel system irregularity. So, paano na siya ma-prevent? So, kung magbutang ka di, mag-design ka sa building, dapat kung magbutang ka di shear wall, diri, magbutang ka di shear wall, dapat butangan mo man sa piyak. Dira. Kung butangan mo di magbutang ka di shear wall, diri, nabutang ka man dapat sa piyak. Symmetric lang. Muna. So sa inyo plano, kung mayara ka mo isang plano nga mayara ng mga shear wall, so made of shear wall siya, makita mo na. Okay? Sige, next. Pag next, tapos mo makuha ang exam for configuration irregularities, next, i-determine mo ang diaphragm flexibility. So diaphragms must be considered semi-rigid unless they can be classified as flexible or rigid. So, ang mga untapped steel decking and untapped wood structural panels are considered flexible if the vertical seismic force resisting systems are steel or composite braced frames or ginagamit kita sa shear walls. So, kung gagamit ka shear walls, ang imo nga diaphragm is considered flexible. So, diaphragms naman in 1 and 2 family horizontal may be considered flexible. So, concrete slab or concrete filled metal deck diaphragms are considered rigid if the width to depth ratio of the diaphragms is less than 3 and if no horizontal irregularities exist. So, consider mo ang imong structure is rigid if wala sang mga horizontal irregularities. Nagsalimat pag bilog kay ginang in atong discuss. So, next. Okay, sige. Next video naman